guwapa. Dapat mga pilaan na guwapa. What's up mga idol? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At ngayon lang ulit tayo makapag-upload mga idol kasi nabisi tayo makaraang araw. At magmumukbang tayo ngayon mga idol. At ang imumukbang natin mga idol ay meron tayong crispy pata mga idol. Saka meron tayong laman loob ng baboy. Saka mga crispy na ano ng baboy, taba. Ito mga idol, masarap. Ito napakarami. At saka meron tayong palamig na coke mga idol. Kaya samahan nyo akong magmukbang mga idol. Kain po tayo. Meron tayong kanin. Unahin natin ito mga idol. Kasarap na crispy pata. Napaka-crispy mga idol. Sarap. So mga idol, may taba. Masarap na taba mga idol. Meron tayong sasawan na sili. Napakasarap mga idol, makapalutong. Mataba masyado mga idol. Sarap. Ano naman daw pa eh? Ano naman na? Sabi ko na, ay gano'n na, gano'n ito ba? Sabi ito, gano'n ito. Hindi ko na ako hinay ito yung tawas. Kusog man doon. May pag-ano na din. Kanon na po kayo. Sige. Hindi na kayang ubusin mga idol. Pagkarami nito, para pagkasarap. Yun.